Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market at mag-update tayo, no? So, check natin uli yung mga natagan na kanilang mga binebenta sa ating mga kababayan na dumarayo at namimili sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Ito po yung mga sariwang isda na tonsoy, no? Ito po ay 50 pesos po yung mga tumpukan. So bukod po yung lapad at tonsoy, magkaiba po yan, ha. Ito po yung tonsoy pag mahaba, ayan. Napakasarap na ipaksiw. At pagka luto nyo ng pananghalian at pagkatapos nyo kumain, meron tayong panghimagas na mga saging. Shout out sa iyo. Good morning, good morning. Happy Sunday. So shout out sa'yo Kuya Romy, good morning sa'yo. Yes, good morning to you, all of you. Lagi namin nag-aalok sa'yo, ha. Lagi kang inaalok. Huwag mong pansinin yung mga nang-aalok sa'yo. Nangaano sila eh. Kaya nyo lang. Talagang ganon. Masisira lang talaga tayo doon kapag ganon yung mga sugal-sugal. Masisira tayo doon. Oo. Pag nagme-message, huwag niyo pong pansinin. Kasi yung sinimulan nyo, eh baka doon naman matapos yung nasimulan. Kuya Romy, magkano yung presyo ng tilapia Batangas po? 130 idol. 130 ang per kilo. Sa mga bangus dagupan na malalaki, 240 idol. ayan, 240 po sa per kilo ng latag ng bangus dagupan ni Kuya Romy sa Malabon. Dito nyo po siya makikita sa pag-akyat po ng tulay, malapit po sa police station. Kapag nagkulang po sa timbang ang kanyang timbang, andito ang police station, isuplong nyo po siya doon. Sumbong nyo na po si Kuya Romy. So ito po si Kuya Romy, oh. Ayan, I'm here. So shout out sa iyo Kuya Romy, maraming salamat po. Salamat po. Oo, maganda na panahon, mainit. So lipat na tayo dito sa mga iba pang latag sa bayan po ng Malabon at i-update na natin ang mga presyo. So ito yung mga latag. Yan po yung mga latag ng kada piraso ng mga bangus natin sa Malabon Fish Market. So may 140 at 150. Yan ang latag ni Kuya Boboy sa Malabon, no? Yan ang mga bangus na bentahan. 160 pa lang ano, nilipad yung yung presyo. 160 pa lang isang piraso. At 140. Ang gaganda ng mga bangus nila, no? Fresh na mga bibili. Yan po yung mga tumpukan ng galunggong at iba pa, no? Ng ibang isda. Turay. So lipat na tayo sa ibang pang pwesto dito sa Malabon Fish Market. Ito naman yung mga latag ni Boss Warly, no? Mga isdang bikaw. Tapos tanigi niya, ayan, ang gandang tanigi natin. At sa mga per kilo na mga hipon natin, opposite ay 460 ang per kilo. Meron din siya mga isdang barakuda at bulik tuna. Yan yung mga latag na ating naabutan sa kanyang pwesto sa Malabon Fish Market. At may tumpukan din po ng mga bangus. Magkano nga yung presyo nito? 350 ang per kilo. Eh yung barakuda mo, 260. Bulik, 220. So yan po yung mga update natin sa latag ni Boss Marty, no? Sa Malabon Fish Market. Boss Marty, salamat. Thank you. At ito naman yung mga latag ni paring Barako sa Malabon Fish Market ng kanya mga bangus na kada piraso. Yun yung mga presyo na inyo mabibili. 150, 140, 160. Yan ang mga bangus na latag niya sa Malabon. At may mga tumpukan din dito, no? Mga isdang tonsoy sa halagang 50 pesos.
may mabibili na kayo at makakapagpaksiw na kayo ng mga tunsoy. Sarap sa paksiw nito. Oh. At samahan nyo na rin po na mga bulik tuna, 2.20 ang kilo. At meron din pong bangus dito, 100 pesos isang piraso. So, lipat na tayo sa iba pang mga latagan dito sa Malabon at update pa natin yung kanilang mga binebenta sa mga dumarayo dito sa Malabon Fish Market. Ayan ang mga tunsoy at toray. Yan ang mga tunsoy na fresh na inyong mabibili. So yan yung mga tumpukan nating binablog sa Malabon. Yan po yung mga bentahan po ng mga tunsoy. At ito po yung mga sari-saring isda, no? Yan po ay presyo 100 pesos sa mga tumpukan. Paninda po ni nanay dito sa Malabon. Yan po ay mga isdang sari-sari, no? Merong salay-salay. May lapis. Bilong-bilong, no? At kabase. Yan po ito po kaninanay dito sa Malabon ng kanyang latag, no? So, diretso pa tayo sa ating mga makikitang update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latag, no? At meron mga hipon din dito na latag. Ito yung mga hipon nila, no? Tumpukan. Yan yung mga tumpukan dito na bentahan. Ito po yung mga galunggong naman, no? 100 pesos. 100 pesos galunggong. At meron din po dito mga bangus, pandaing. So ganyan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan at ating naabutan sa ating pag-iikot, no? Mga bangus pandaing, isang turay sa halagang 50. At mga bangus kada piraso 150. Sa mga naghahanap ng laman loob ng bangus, meron din po kayo mapipili rito. Ayan, o, laman loob ng bangus. Yan yung mga bitukan ng bangus, no? Na mabibili sa Malabon. At sa iba pang latag, ito mga tilapia. Shout out sa'yo, Pogi. Galunggong. So ito yung mga latag na ating ina-update ngayong araw ng linggo sa Malabon Fish Market. Alright, dito naman tayo. Ito naman ang ating naabutan. Wala si Kabugris. 50 pesos na isdang tunsoy, tumpukan. At yung balat po doon, no? Yan po ang presyo ay 150. Kahapon, ikaw wala. Si Kabugis naman nandito. Wala. Bakit? Maaga ka nakaubos? Sariwang-sariwa yung mga latag ng tunsoy, no? Sa kanilang pwesto sa Malabon. Alright, lipat na tayo at update na natin yung ibang latag dito sa Malabon Fish Market. At mga latag naman dito. So sumasabay tayo sa agos ng mga sasakyan dito, no? So ito naman yung mga gulay pa rin na latag ni Gandara. Good morning sa inyo mag-asawa, shout out. Saan lugar? Pangisigil, sa Longos. Shout out. Happy Fiesta po dyan sa San Ezekiel. Dyan sa Longos, Malabon.
Oo, shout out sa inyong lahat dyan. At ito yung mga latag na gulay ni Gandara at ni Gion sa Malabon. Kaya na sa itay. Masarap yung kalabasa na yan. 70 kilo. Hoy, Boss Lando! Good morning! Shoutout sa mga mamimili natin dito ngayon. Ayun, shout out sa mga parokyano natin, mga namimili, no? Dito sa Malabon Fish Market at sa mga nagbebenta Busy tayo ngayon, ng Boss Lando, kasi linggo. linggo nga ngayon at medyo busy market tayo. At kahit pa paano nakikita natin may mga latagan pa ring isda na masasarap iulam ngayong tanghalian. Samahan nyo na rin po na masasarap na gulay, pampahaba ng buhay. Yan ang sinasabi ko. Boss Lando! Ayun, sa sinabawang gulay. Nakabili na po ba kayo ng kay Boss Maeng ng bangos? O, sa inyo, Boss. Dalbos, 10 lang po dyan. Yan po yung mga presyo ng talbos, 10 piso at may 20 pesos na mga kangkong. Tapos mga kada balot, no, at kada tali ng mga okra sa halagang murang-mura, 10 piso. At mga 20 pesos na kada balot ng kalamansi. At meron din silang bentalis ng 10 piso, no. So, salamat sa inyo mag-asawa. Thank you, thank you. Thank you, Lipat Boss na ako. Lando. Shoutout sa mga followers natin dyan. Salamat! At pasada pa rin tayo dito sa kahabaan ng mga bentahan din ng gulay. So may mga ampalayan ligaw. Ayan po yung ampalayan ligaw na maliliit. Napakasarap nito. Alam niyo sa halo sa munggo. Yung ganitong kalalaking mga ampalaya. At may mga sayote, upo na latag dito si Nanay Cherry. Ayan ang mga bentahan nila. Shoutout sa inyo mag-asawa. Good morning. Sa inyo ha. Ayan yung mga latag nila, no? Ilagari. At ito naman tayo kay Nanay Cherry na mga latag niya, no? Best seller na mga pinakbet. Pangpakbet. Ayan, dami ang palaya. Sa lahat ng mga naghahanap talaga, puro ampalaya ang gusto. Bakit din na lang po ampalaya yung bilhin nyo? Puro ampalaya, no? Lagyan nyo po ng sahog na baka. Ayun. Okay na to, 35. Kinisa. Bawasan mo, 35, bawasan. Nanay Cherry, salamat po at lipat na tayo at nung matapos yung ating pag-iikot dito sa Malabon. So ganun pa rin ang mga presyo, 20 pesos pa rin sa kanilang mga bentahan ng mga gulay. Shoutout sa'yo. Sa katol. Wala kang latag doon ha. Wala. Meron Mad- ba sa linggo? Madalang ang isda ngayon. Dalang. Ayun. Ako doon sa mga gusto nyo na. Maggulay-gulay muna tayo, pampahaba ng buhay. Ay, gulay mo na. Oo. Salamat po at ganito rin dito, no? 50 pesos, 20 pesos kada balot. Ayan yung mga presyo, 20, 50, no? At hindi po mga nagkakalayo yung mga presyohan ng mga gulay na kanilang bentahan dito sa Malabon Fish Market. At ganito rin po rito. Ang haba na ating binablog dito ng mga gulay, halos lahat sila ay pare-parehas po ang mga presyo na binibenta sa ating mga kababayan o namimili. Ayan ang mga gulay na pampahaba ng buhay. Kasi nabawang gulay. Salamat sa inyo! Good morning po Ate Brenda. At dito na tayo, lilipat tayo sa ibang pwesto. So, andito tayo kay Nanay Noemi. Ayan, good morning po. Ito po yung mga latag ni Nanay Noemi. O, tanigi na malaki. O. Fresh na tanigi. Ang ganda ng laman. O. Sariwang tanigi yan. O. Magkano po presyo dyan, Nanay Noemi? 600 sa laman. 600 sa laman. Oo, Kilo. 550 pagkakasama. 550 pa pagkasama ang ulo, no? Isa ano nyo po, lapu-lapu. 300. 300 ang per kilo. Sa bangos, 250. Ayun, ang presyo po. Sa bangus po ay 250 ang per kilo. Sarap nitong mga isang tanigi sa kinilaw. No? Kinilaw na tanigi. Alisan ko lang ng dalawang buwet eh. 550, 550, 11, 11. Nanay Naimi, salamat po. Thank you. Salamat po. Shout out po. Ingat po. Salamat. Lipat na po ako. At dito naman tayo kay Boss Aris. Ito yung mga paninda niya ngayon, no? Good morning sa iyo, Boss Aris. Shout out. At ito yung mga latag niya ngayon na mga isda na bangus. So, ito yung mga naabot natin mga isdang bato, no?
mga latag niya. Mga bangus, 130 at 140 isang piraso. Magkano tuna? 220 barakuda. Ayan po yung mga presyo ng kanilang latag dito sa Malabon. Ayan. Ngayon po ay araw ng linggo, no? At ito yung mga naabutan natin latag sa kanilang pwesto. Shoutout sa Pogi. Salamat, Boss Aris. Ito yung mga latag naman ni Kuya Warren sa Malabon. So, yan po yung mga kababayan natin na namimili at nag-iikot at naghahanap talaga ng mga mabibiling murang presyo dito sa pwestuhan sa Malabon Fish Market, no? Ganyan ang sitwasyon. So, tirik na tirik ang araw. Sobrang init na. At pasadang pasada tayo sa mga latagan. Yan yung mga barakuda, mga lapu-lapong itim at mga isdang dalagang bukid ni Kuya Warren sa Malabon na inyong mabibili. Ayan. Tapos ito naman yung mga salinyasi na 50 pesos tumpukan. Kuya Warren, salamat! Ayan yung mga latag dito sa linyasi, 50 pesos tumpok at 100 pesos ang per kilo. So yan yung mga update natin sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So lipat tayo naman dito kay Paring Beans. O Paring Beans sa Malabon. So ito yung kanyang mga kinilatag. So hasa-hasa, no? Bangus. Yan ang mga latagan nila dito sa kanilang pwesto. Anyway, yan po yung mga naabutan nating latag sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay kay Boss Lando Explorer. At lagi po tayo mag-iingat. So hanggang dito na lang po muli. Si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.